Hi guys, it's me Onesforo. In this video, ituturo ko sa inyo paano ginagamit ang kilalang trading technique na scalper. Usually ginagamit ito sa Forex, stock market, and then cryptocurrency. Pero this video, sasample lang ko kayo sa mismong Forex. So, without further ado, tara, papaliwanag ko sa inyo. Yung terminology ng scalper, nakuha yun dun sa ginagamit mga doktor na scalper pang opera. Gaya nga ng nakasulat doon. Mabilis lang kasi ito, kaya tinawag ng scalper. Ang ginagamit ng time frame, unlike sa napaliwanag ko sa previous video ko, 1 minute time frame, 5 minutes, 15 minutes. Bali dyan siya mag-execute ng trade, tapos magbase kung ano yung sa kayo prepared. Halimbawa, M50. Pero keep in mind na the more na lower yung time frame, the more na volatile yung market. Kaya pag nag-trade kayo, possibility na, mas malaking possibility na magkamali kayo. Compare mo dun sa swing trade na gumagamit ng higher time frame, weekly, tapos month, mga ganun. Kasi mas stable eh. Dito naman, ito yung per nito, candlestick. Ano yan? Sa M1, 1 minute bar yan, sabihin. Sa M5, ito naman, 5 minutes. Kaya medyo stable talaga ito, M5. Pero may mga trader din na kakilala na gumagamit nito. Although mabilis yung dito. Mas malaking kita sa sa scalper gawa ng mabilisan na trade. Saka mas maraming opportunity. Although mataas din ang chance mo matalo kasi volatile siya masyado. Kaya hindi to advisable para sa mga trader na baguhan. Usually yan sa day trade, and then sa weekly. Tapos meron kayong nag-guide sa inyo. By the way guys, paalala ko lang sa inyo. Ang pag-trade, only trade the money you can afford to lose. Huwag yung yung parang ginagamit sa mga necessities mo na talaga. Yung kailangan mo, huwag yung gano'n. Kasi mukha ngayon siguro lulun pag gano'n. Bali dito yung sample ko, papakita ko sa inyo kung paano ako ginagamit yung scalper. Dito sa M5, tulad na nakikita nyo, AUD USD. Mag-wait ako dito. Ito mapapansin nyo kung bakit siya ginawita ng ganyan. Ito yung magiging support niya. Ngayon, paano ko na-determine? Kasi dyan madalas tumatama. Market nagkakaroon ng consolidation. Sabihin niya yung support niya. Yan yung pinaka-limit na kung saan nagkakaroon ng limit yung market nag-stable tapos bumabalik pataas. Ito naman yung niya, resistance na kung saan yung pinaka-limit ng mga buyers. Pero pwede pa rin ito mag-exceed Bali ito, lang to, estimation lang. Kasi gaya ng nito sa trading industry, you need to figure out kung saan pupunta yung market, kung whether bearish or bullish or buy or sell. And dito makikita nyo may mataas na chance na siya mag-buy na sa susunod dahil sa stability na dito.
Kumbaga meron support yan eh. Kaya kung siya gano'y yan yung pinaka ano niya, indicator niya ng support dito yung resistance. By the way guys, aside nyo muna itong mga indicator na to. Nakikita niya Bollinger Band. Papaliwanag ko rin yan in the future video ko. Gamitin. Mataas yung chance na ito magkaroon ng buy signal. Pero maghihintay muna yun. Usually, ang ginagawa, mga 5 minutes bago mag-generate another candlestick. Possibility na dito yan. Aangat yan. Or either bababa. Pero yung probability niya na bumaba pa siya dahil dito sa support is maliit lang. Ito yung pinaka-purpose ng support and resistance para mapataas mo yung percentage na kung saan pupunta yung market. Madali mo ma-determine. Scalper naman, since gamit tayo ng lower time frame, tapos ang execution kasi natin, gagamit tayo ng ganitong klaseng trading technique. Hintayin ko muna mga 5 minutes mag-generate siya sa candlestick pa. Yung magsisimple yung signal ko para mag-buy ako or mag-sell. Kapag lumagpas siya dito sa ginamit kong resistance, possibility na mag-sell yan. Tuloy-tuloy siya hanggang dito sa pinakadulo. By the way, para malaman nyo kung ano yun, gaano kataas yung percentage. Tingin lang kayo sa higher time frame, M15 or M30. Base dito, lumalabas, naka-sell-sell lahat. Possible movement yun na papuntang sell. M30, M15, H1, M5. Ito yung sample ka ng 5,000. Kunwari dito ako nagkaroon ng resistance. Wait ako dito. Yan. Tapos, another one. Then, resistance. Bali ito yung support. Support, resistance. Kunwari ilan to pakita ko sa'yo. Tumama siya dito. Ito yung kanina sinabi ko. Diba mapapansin yung mga siya ulit. At dito nagkaroon ng consolidation. Yan. Na-notice nyo, tumama siya. Ito, sample ko. Saka mga to ulit. Tapos tumama dito. Nagkaroon ng consolidation. Na-break niya yung resistance. Mangat siya ulit. Then, another resistance. Naka-break siya ng consolidation. Bumaba siya. Bale, yung pinaka, dito, ma-determine natin kung saan siya pumunta gamit ang support and resistance. Normal case scenario, ang gagawin niya sa scalper. Magbabay yan. Kasi, dito eh. Nakita na siyang signal ito. Ito pataas. Pero normally ginagawa ng scalper, maalis siya kaagad sa trading, unlike sa swing and day trade. Pagka tiny bit of junk, tapos aalis na siya kaagad. Halimbawa ito, sample. Kung nagkaroon siya, dito siya nag-buy, tapos buy siya hanggang dito. May nakikita siyang resistance. Yung resistance na ito, mataas yung probability na bumaba na yun. Normal case scenario, gagawin niya, ikakat niya na yan dito. Dito, magano siya. Halimbawa, dito siya mag-buy. Dito siya mag-ano. Kukunin niya yung binili niya. Ang possibility na niya, magamit siya ng stop loss. Hanggang dito lang po yan. Dito sa baba. Yan. Ang pinaka-purpose ng stop loss, just in case nagkamali siya, at least ma-minimize niya yung pinaka-loss. Or kasi dito kay swing, hindi pwede gamitin yung dito.
yung katulad ng sa previous video ko, yung sa guys, scalper, hindi pwede gamitin yung ginagawa sa swing. Kasi usually mataas yung amount na nagbabay dito. Tapos saglit lang yung execution lang. Palit yung stop loss, palugit. Nagka-cut ka na agad para mawasan yung malaking losses. Usually ang binibet dito malaki. Mga 10 pips, mga gano'n, 10 lot, mga ganyan. Depende sa sa budget ng saka kung ano yung gusto ng trader. Although paalala ko ulit, mataas ang risk nito pag ginamit sa technique ito. Yan ang bumababa na siya. Kasi dito ng M15, M30, mababa talaga siya. Possible yan hanggang dito yan, kay M30, M15, same. Kung titingnan natin kay M5, possible yan dito na, hanggang dito siya. Kaya normal case na gagamitin sa scalper, kasi siya kaagad, hanggang dito. Tapos yan na yan, iti-take profit na niya kaagad. Yun na naman, sinap lang sa inyo para makita nyo pinagkaiba ng swing and scalper. And that's it, guys. Thanks for watching, and don't forget to hit the like, comment, and subscribe button.